alin sa first sa event diri sa barangay Mambawi, nagsakripisyo kamo. Balaan ko na kaya ko. Talon man si Kamalpanan. Okay, so, balaan ko na. So, salamat din sa mga barangay tanong natin. I would like to thank also the NARCOM organizations from Alimujan. Alright, so NARCOM from Alimujan together with the barangay tanong and officials, thank you so much. Sa ito nga barangay tanong, sino ang pangalan niya? Ano pangalan niya? Chief sa nga barangay tanong, Skip? Sisirek Alintubo. Okay. Abe ko malipatan mo pa din si atang barangay tanong Chief sa nga diri sa barangay Mambawi. Pulbuga na ito yun. Okay, thank you so much sa itong barangay tanong and of course sa itong dring okay, thank you so much, Chef. Ura man timo ka uniforme, Chef. Paano ka naman pala? Naka-uniforme may timo ka. Iya ka paupas. Joke lang yun. So, are, prepare lang DJs. Kanya-kanya music. 3 minutes. Lanto, yung kami kiri sa barangay Yola. Then, kay kamo ang pre. Kamu dira idol kamo ang atuwa. Wala ko may pilian. The best kamo mag-idea sa inyong flowing kanya-kanya music. So, iatandaan kanya-kanya music. DJ Ivan from Philippines. DJ Bandam of California. Waling Waling of Team Soccer. Makbakan of Team Turbo. 5, 4, 3, 2, 1.
We have a 138 in progress.